Ay, nakaunggay nila. Pwede isa-isa lang. Ha? Pwede isa-isa lang. Isa lang. Kahit dala-dalawa pa. Ang bantayan ko. Para bata ka na daghang pa. Opo, papatimbang ka mo. Timbang ikaw. Matarimbangan. Makuha na. Ito baga na ano, maawal. Ha, tapos sikat-kat naman isunod na. Ikaw baga na hadok ka doon. Ikaw na hadok. Di naman yung nahadok. Oh! Upadaing ka na! Oh! Kaulit na. Si Arabi yung mani. Ang bata ni Buye. Nagtimbang na. Yan yung bagang timbang ho. Meron na, di Oh. ba na? Sisalin ka na nga, kaya mahulog ka doon, oh! Kaya na. Kaya kaya daon, batas mga pinaka-asilin ka na. Kumaan ka tatanggap ka. Kaya na. Kaya matapos na, sayo man lang ka na na. Nang tabo ka na. Nangyay kayo rin ang bubo. Kaya may makalpit ito na yung matao. Kay man nabuka naman magpatimbang. Titimbangon talaga yung tiraw. Paano na yan na si Mamo? Kay dili mo na yung pa-experience si Darwin. Ulo pa lang? Maski. Bulang-bulang eh. Oo. Bibili ka na. Dali na, karakuyaran din. Ano, bibi? Kay, kuhan, mabakal ako doon chocolate. Hatagin sa iyo. Kama pa ka tumigil na dali. Tapos na. Oh, hi muna, didi ho. Tindog ka. O, didi na lang kay malinig ho. Kali ang chinilas. Maganda ho ng chinilas. Para matindog ka man lang. Opo, dali. Dali na matindog kita kayo. Hindi ko ay kung di ka mahilig. Dali ang. Didi ho. Sasabihin ko kay Katkat. Oh, ayun na lang sa pagalian, ano? Ayun na pagali. Ay, tapos. Kay nagbaguman. Dali na! Kay bagong uso? Ay, titimba ako ba si Clark? Ay, si Clark naman. Pakadihong ko naman ka na. Dali na. Hindi makagat. Okay, pakuha ko kan. Ninang ano si Clark. Dali na. Kuha nga niya sa'yo, Tinten. Bakit may kaapin si Darwin? Dali na. Okay, baka lang may ice cream. Doon, paghalik sa bugto. Di ko man ka. Kaya baka lang may ikaw nininang ice cream. Dali. Pagdiri ako baka ice cream. Ano? Chocolate. Oh, ako sinigas na. Ulat ka. Wala ka. Ali, ang sinilas mo. Habo. Oh! Oh, tapos na. Ang timbang na lang kayo. Ali, ano ka ng sinilas? Daw ka nga, si mama mo sa lang nag-ibig. Pagtitimbang ako sa nag-ibig ko. Ikaw, dili, magkakusiro na pala. Dali. Haba, Hindi haba. na lang. Very good. Hoy, 10.5. Pero nagbaba. Very good. Very good. Wala, ba yun? Ba? Oh, hali, ano na? Ano na si Clark, ha? Clark naman. Pero mapaka mo kayo meron dala na. Opo, bye. Bakit ka naman sila ka? Dali, anak, mabalik. Si Kwan nga di ho. Si, ito, bata ni Buye. Ito ba kasi parang karagaw, di wala. Kay pag ganinining naghulog si wifi. Ano mo pintahan? Oo. Oo, kasi tayo nag-isip lang. Nadala na ako.
Hi, Tito. Kumusta po? Kumusta, Tito? Okay lang? Thank you, Tito. Thank you, Tito Stephen. Busy. Hi, disgusting. How are you? Kumusta ang life? My goodness. Gosh. Oh, how maligaw man at mawala. Ikot na. Thank you for the thumbs up. What are you doing? Encoding, Tito. I am coding. I'm working. Rush. Need to work. Goodness. Good morning, beautiful light. Thank you as well. Kumusta? Bago ini si Pancho, Jesse, ha, wala ko kabutang nga pa ngayon. Kung kulit, damong kulit ini. Jose. Si Jose. Ano may tipay? Oh, chat mo si ano? Si Julius Kumpina kay maagit si Marites. Sabi ni si ano pa eskwela din nga ako na nagpa-eskwela kan Meridil. Kaya no. Mabakal sa ako. Stock on Florida. Good morning po. Ambot. Ay, ng 7 mo. Hindi ko pala nakuha. Bago pala ini si Isabel. Nakabatang pa niya sa mga new. Si Hope. Ayan. Si Hope. Si Hope. Doesn't underweight. Underweight siya. Maligaw man.
Thank you for the thumbs up. Underweight siya. Underweight? Tapos, kabit sa normal and height. Ah. Sa ano? Sixteen and point five. Dito weighing. Ito yung mabuhayan. Sino yan? Ito yan. Madiya. Aba, dahil na naman. May basa skin food. Ano mo yung Ano, ito na ano na, ba yun? Ana, disgrasya. Diri ito na naghali na doon. Turns out na. Parang sa Ay, ang kagwan. Ayi. oo, kanay. Oh, may mawin na yun. Follow up di ko ah. Maricar. Kung diri ka mag-follow up, diri man diri. Maricar magkuan. Nakaano na siya sa Nakasulo. ano man niya dito, mga harap ni baga sa kanila. Ano na, no ka ipo ang pupukon mo. Hindi na. Sana wag naman. Mao ka. Kaya, paano nyo nakangkuan? Maricar. Wow, ito na lang. Rin. Second. Sila man mas na lang sila mag kuha na lang Kung gusto nga si Maricar, kuhaan na lang mo yung kuhaan na lang. Pwede man. Pero dili ako sa mga kapo. Hindi nawara ko kaya magastos ko ng gastos yung dila ako. Baa, disito ka pa diha. Tinitimbang ko lang siya. Wow. Ano yan? Ito si Borby Stephen Carl. Dali anak, kay karon ka Ito na yung napilikan. Wala ka pa? Borby Stephen Carl. Wala Oreo. Ah, Balauro. Alam mo, Balauro. Ay, Burbe. Oh, Kaya yun ko tang di Burbe. Ah, bumakambulto mo. Magligaw man. Wow. Stephen Carl. Kaya sa ama yun na bala oro. Kapatang di Ano, diri pa yun. legal. As in, yan. Kaya man, sige mahok sa akong chat ha. Ada man. Nabubuang kasi kahanan. Ah, hindi yun. Nado man lang inahin sa nga ang ko. Sabi mo na average. Butang butang Sunday. Yadi. Pagkatapos sa diyo, yadi o. Ano yan, sasaro na shit ka diyo. Iintod ko na ini. Basta mo, buo lang ini. Yadi o. O, matik yun. Iintod ko na yun. Ito na ano, blanco. Na. Ito na blanco. Parang saot yun. Yadi Ito na o. blanco. Ay, Ay, ito kalma sa na yan. baba. Sa baba. Ay, Rosol. Alex. Rosol. Purokwan. Purokwan. Ay, yadi o. Diri ko pa yadi man. Okay po, mga Dagdagin na yun ng mga ano. Kahulat ka pa mansong. Malay mo, mag-send siya. Tapos, kung nag-send siya, dito ko na lang siya kuha sa office. Yan. Nakahulat ka pa siya. Naka-live yan eh. Tikas. Saan naman yun? YouTube. Hindi naman sa mga nag-imun sa ako. Mga tandaan. Ibang planeta.
Po. Paano ba yan siya pag sila right click? Yun na may nag-iikot. Ay, diha. Right sa diha. Ay, wait lang. Butang mo diha. Di ba, butang mo sa diha. Butang mo, i-click mo. Tapos, right click dire. Control C. Ma'am! Po! Ulit-ulitin mo lang siya. Ulitin mo ulit kasi minsan naghahang. Di ba, extra? Hindi mo ate si yun. Ate si. Yan, ulit siya. Control sila. Tapos, pababa. Wait lang. Kaya delete ko ngayon yun. Para delete ko. Kaya nangali ako sa sa diha. Control C kasi kakopy mo siya. Pag magano kayo po ano copy mo. Tapos, ilipat ko siya dide. 23. Oo. Tapos, video ha. Share. Tapos, andin sa drag pababa hanggang kung di mo gusto. Tapos, right click. Tungod mo right click. Hanapon mo si 1, 2, 3. Edi, kadua. Automatic makakain yan. Pwede ko na siya ano yan. I-ano ko na ha. Mga ano yan. I-include ko na. I-ano ko na i-save ko na natin. I'm checking. Para ko na. Madali man lang yan. Maano niya naman Linda. Mabutangan ko lang sa mga ano. Madali man na ito. Pag-delete kaya din naman dito. Ang pag-delete, dapat dito sa sex, tapos chef, hanggang dito sa weight and height. Bababa. Hey, wala man ako pi dito yun. Tapos, pag na-drag mo na, kung din mo gusto, para ma-delete si MTero, delete mo na ako kung delete. Delete mo ito. Ano? Ay, madiin ba ka mo ni kulot? Kung kay ako pe! Ito na! Pe! Uy, pe. Ano sabi sa'yo? Ay, pe. Ha! Ito na! Ito na! Ito na! Ito. It's good, beautiful. Thank you. Hope you have a wonderful day. Thank you so much. Wonderful day. Thank you, guys. Bye! Oh, gini ako pinipit ko. Ha? Julius? Julius. Elio. Oh! Sira na ito, ma'am. Sabi nga, mayo kupi. Na. Iukot mo pa ako. Para 4 yun ang kwarta niya. Kung pa si Aba. Grabe man yun. Nagura-ura ng dito. Kaya ang... Pag nanganaan naman yun, hingalo naman yun. Mundong ko daw kon online. Si Madam Glinda. Kubadi iti ko ano na. Reply na. Dami. Buli ni na niho. Okay. Ano? Lucy Balonso. Ano yan? Ano? Attention, starting July, an accomplishment report, photo documentation, sabi dapat sabay ipasa kasabay sa DTR. An annual documentation, Oo. an annual accomplishment. Kapag saan dito? Saan yan? Paano yun updated? Mga ano yun? Dili pwede late ang photo documentation.
Kaya every activity, pwede mag-press na para pura dahil yan, nadiri na nakaya mo. Okay. O di, imuan sa na lang, pag di ko na ada, kuan. So, everyday na lang, magano, tas, ano, yan, Xerox. Ano, Para ako na, ano, dili malimot, ha? oo. July 1 to 6 kita ha. Ang last feeding ta Sa ano? sa bata. Oo. Ang PMNP. Yan, ano na yan to? Isin ko sa DC. Send ko sa GC. Isin ko ito sa DC na. Pwede mo. Okay. Delivery ka na mo. Ah, Please. ay, oo. Video, sir. Masayo lang. Send ma'am, send ma'am. Sa in. Hey, send ma'am. Eh, Kumulang. Higot ko mo lang. Diday, boss, diday, boss. boss, big lang. Diday, boss. Opo. Tindog po, tindog. Doon. Ah, kay duwa-duwa ka mo. Yung pala mga pogi. Wow. Ulian ba yun ha? Ulian ha? Di nakakip na dyan. Sikap na dyan. Giri na ulian. Di na. Kita dyan. Diskarga ha? Sabi tayo ko, di mo tantaboy ko na tembang mo. Gano'n ka? Ano boy? Sabi tayo ko, boy. Ang bato mo, boy. Udo. Kada ho, may sakay ang magaw. Sakay kayo. Sobra ka lang sa tayo. Lahat mo. Boy. Salit mo yung sabihin tayo doon. Salit mo yung sabihin doon sa 20. So, 4,000 na nakatago niya sa akin. Kahit naman lang. Ano yan? Ura. Pira yun. Ulang. Kira yung 3,550. 30. Ura kami 30? Hindi ho. 25. Yan. Thank you. Hindi ka arresting. Sasabi ko sa'yo mo, pindot ini. Boss. Salamat tayo. Sir, may mga may laktiteng. May. Kay. Deliver na 5. Niyan na Yan. siguro di mga 5 kaya ano. Anong? Mga ano. Order. Siguro kung ano 2 mga last week. Sige. Sige, Tapos first week sa August, mga naman ang 2. Pero kung daganan ido sa July, madagdag. Napawakan na ko niyan. Ayun mo na. Okay. Pwede lang eh. Pusag pa. So, 5. Salamat. Kay badi, bumukbok man yun. Pareho sa ito na, yung parakuha ko kan kuan. Yung parakuha ko kan balme. Hindi tayo, salamat. Pag-deliver may bukbok. Oh, how I do Hindi ka? Kapoy man. Ano?
Barit ba? Pamunay Walang na kayo. hiya. Ano naman, maabutin si mama mo. Ang lubi yun. Barit yan. Orange. Oh, Sali na. ano nga, mag- Masanlag ako. Sanlag ako sa gabi na bahaw. Doon na lang ahapon. Oh my God. Who's calling? Chat mo ako kung dito ka na sa office. Yun palang bibi. Ha? Ano? Ako na lang inira sa imo. Chat mo ako kung dito ka na sa office. Ang bibi nilang ito ha. Ay bibi. Ay bibi. Opo. Huli na oras. Opo. May ganing, ano ko mo? Nahali sa stick. Ubusin mo yun? Wala.
Pinda. Chat ko nga yan doon. Pwede doon. Pwede yung tao. Dua. Pwede na tugas. Kuya, di na doon na ako. Yun sa dit, marugi ang lato ko. Doon pwede na. Marami din ang mga merindalan na kuha. Kasi, madara ko sila. Sabihan mo sila na yung Marites.
Ma'am, patagyan mo sa punakunuhan. Anong bibili kung inatag mo ang tubo? Maramot man sila, tara. Narago man sila? Natara di makailang, di makairog sa ako, naubos. Oo, kayo natulog ka talaga. Nakaunasan, talakaan ko no pa. Sa oras talaga. Puro mga lando. The short thumbs up. Oh, thank you for that. Hi, Greg. Good morning, Shara from Chester. Sir Chester Exxon. Good morning. Busy ang life. Oh, my goodness.
Hello. Hi, Golden. Cheryl working. Yes, I'm working. Working days. Monday working. Hi guys. How are you? May napahinog pa ka. Doon nagkuha ka. Pero ito yung ko. Thank you for watching. Thank you for the thumbs up. Thank you po. Pero ako no. Oo. Thank you. Daddy, Daddy si Manay Nol. Oo, yan din ay. Salamat. Titimbang ko. Dapat ako. Turamado. Ang kami mamang. Ma-order ko na 50. Sino? Ginadir ni Ading kahapon pa. Oh. Ha? Ginadir ni Ading kahapon. Wala na? Wala na? Sarde pa lang yan. Pag kinuruban na ni Ading kay laon. Ay, nintig ang man. Kasi ako kahapon kay puno wala ka. Tulutan. Akin man yung laon. Hindi pa ba? Magaling nga dito kung ano ba. Akin man yung laon man. Kaya nga launon. Para sa nang mabakal. Grabe na kung sa ito yung kung pakuha ko na lang kan Ading kay turgaso na. Turgaso na magagal ko. Akin di ka nagsabi sa ako. Tat kung si Dima. Hindi kwarta pa ko ta. Ano Nasako? nga kaurupod mo yun? Naghahanap? Nasako, ito yung padarak kahapon. Wala na? Ang parang day pa ito. Ginagawa mo wala na ginade. Yan, pwede na rin sa siguro kahapon. Minuto. Sa masako pa, gulang nga naralubi. Kulugang ito. Ragkoon. Oh, bayad ko pagtimbang. Ayun na. Bye. Pag wala lang, may yung pangamal. May sarap day pa dito. Di pa man tugas.
aram ko man tugas. Puro man tugas ang kinuha ni Ade. Sa taas. Nasakat liwat ni Ade. Sayang. Sabi ko sa iyo, daghanong kasadto na kuan. Kaya sa iyo pa ako yan to na. Ayaw pa si kuan. Kaya nagagather na nag-agi. Si Ureng. Yung karawang pa di direct. Binutangan sa iyo na kulog. Kaya ko, kuan nga to na kulog na kuan. Ba sabi, malaino man niya sa niyan. Lasa. Kaya kulog. Yung karawan lang eh. May tulo na kulog. Nayatag ka rin. Anak ko rin sila kulog. Ayun. Oh, babe, malilibag mo. O din. Timbang mo na. Ay, may bayad na ni ako pagtimbang. Oh, may bayad man. Kulubon adaan ko ang masahan. Mahabon ako ngayon sa school. Kaya na dapat. Dapat. Hindi na ako nag-aratik nga. Kaaw na siya ko din. Nahaying ang parkuruan sa bag. Nabahan tayo nyo. Paano man yan ay kukuha na ni Ma'am Jean ang timbang niyo? Kung kukuha na ang timbang niyo sa pag-school, di ka kuha no. Butangan ka na. O bubutangan ni, bubutangan ni Mama Inulana. Ha, makatimbang na ha. Kaya di ka ba bagabadan, Ma'am? Mas sunodong ka ba? Butangan ka na. O butangan ni Mama Inulana. Mainin, kukuha ko sa kamay. O, dito ho. Mas pagkadatak ng pagkasangi Di doon. man nila diri man mahal na, di man nila alcohol. Wala naman yun. Ay, ano sa ko na, bulad ko. Kaya para mainit. Ano, maninin, dapat lukisan o school. Masundok pa kita karamanon. Kaya ano, para mag-ayag tulo. Ha? Mag-ayag tulo. Huwag ka na. Oras ko na kay height ko muna. Hindi, ako na madar sa bagay na dapat. Ah, Oo, mama na. mama na. Kahit. Height ko na. Very good ka baga. Pangboy nga ni, isang intimbang. Ikaw, 6.5. nagsulot ka pa. Pero para timbang yun. Kaya ako na para makita ka doon. Dili ka na lang. Tapos na, Matagal kay na sa- ayaw pa ni Ate Parian. Ha? Dili ka na lang. Kaya mabuang kita Sabi, ayaw ako nung pagbubuwa ay ma-school ka man. Ha? Hawak. Sabak. Ayaw na pagalian. Tignan na paghaliong puta. Hello. Ayaw na pagalian. Alalahin man ate man. Kaya yun. Kung hali mo pa na sulot ko. Ano picture niya? Picture pa rin lang. Hindi na. Kaya sana na. Very good yun. Talaga? Daba ba kayo yung mama inay? Daba yun. Dawa baga. Oh. Hawak. Awak. Very good talaga. Oy, 11 points to that. Very good. So, ano. Ba, Bakal. dili naghahali sa 11.2. An ma'am taniya na ano, si Irish. Iris na no. Carreras. Sana. Ma'am. Oo. Na ano talaga, saray siya. Saray talaga siya. Oh, lagundi. May lagundi yung dito. Nainom mo yung bulong. Karbosis kinamin ko ang kasabi. Oh. Ayan, si Tyrone. Okay, stand ka. Ay, nag-school ka man. Ma'am, saan ma'am ta? Tulo. Si Estadola. Si RC Garilao. Okay. Tambagan ka. Bakit yung paglalaron? Dali ang pagdalagan doon na. Kasi naghali oras yung samad. Pag-ulit yung samad. Ay, ano, Carreras. Hindi na yan maano maron. Hindi na yung pagkakaroon. Malas na ng luto. Sabi ko, maalaan daw ako sa din. Pero hindi inubos na niyo. Kasi si mama mo yung nagsabi yan. Sabi ko, mahanti ko lugang. Dali ni ading kahapong pag sakata. Sayang. Sabi, kaya sabi mo sa, tara, ayun. Sabi mo luwat ni Direk.
Eh, si Deo, kahapon man yung nagtimbang ka. Makuha ko na siya launo. Sabi ko, ano ko lo? Ay, sige mga sa radan. Kuhan.